Ay, amuay. Malupit. May tira pa, dami pang tira pala na ano. Anahaw. Ayan mga parang Jason, isang magandang hapon. At yun, gawa tayo ng vlog. At punta ko dun sa bahay kila Papa para makita ko yung, titingnan ko kung buo na yung bahay ng kapatid ko kasi napakaganda nun. Hindi ko kasi naabutan si Papa na naggagawa eh. Papa lang naggagawa noon, tapos labor yung kapatid ko saka yung pinsan ko. Tapos may binayaran sila na nagbububong. Pero alam ko tapos yung pagbubong. Tingnan natin, bisitahin natin kasi napakaganda nun kasi yung forma nun tulad nung unang bahay namin na nagiba nung nagbagyo. Wala rin ang picture nun. Punta natin. Time check natin ay 5:08 para may vlog tayo. Sama ka? May burod. Vlog ko yung bahay ni Lolo. Nandito na ako, papunta na ako sa bahay nila Mama. Tingnan natin. Oh, amo na. Buo na yung bahay. Buo na. Oh, parehas talaga yung bahay namin dati na nagibaw. Tapos may pintura na blue. Ayos ayo. Buo na yung bahay. Bilang dalawa na yung bahay. Presko. Presko. Ganito talaga yun. Ayos ay amuay. Malupit. May tira pa, dami pang tira pala na ano. Anahaw. Pasok tayo. Stay. Sabi ko na eh. Kasi dito papasok. Ganito talaga yun. Tapos ito, lalagyan to ng partition dito. Kwarto. Dito yung kwarto niya. May pintuan dito. Kwarto. Pagpasok dito. Kasi ganito dati yung bahay namin eh. Ha? Butog. Bumutog. Lumubo daw. Tapos pupuluringin niya. Yung maganda nito nakaangat. Nakaangat yung flooring. Kasi baka may sumiksik na ahas. Ay wala pa palang to. Palupo. Amoy. Ganito talaga yung dati bahay namin. Hindi pa nagigiba bago yung bahay na nila Papa. Tapos dito lamisa, kainan dyan pwede pa siyang maggawa dito dirty kitchen. At dito rin kay Pula, dito rin si Pula magbabahay pag kasi yun kung sabi nila parang kasi di pa pinapayagan si Nona na sumamata dito. Kumbaga dun muna sila. Pag pwede na, lilipat din sila dito. Kasi nabili na to ni Pula. Lupa to ng kapatid ni Mama. Dito rin siya. Pato. Damon sa adi. Yung mga tubo. Baka nga lalagay siguro si dito ng kasi tinanggal na nga yung mga tubo. Malawak pa to. Babuyan ko dati. Sila na naglagay. Nagiba. Diyan ako dati nag-alaga nung unang uwi namin ni Ami dito sa amin, galing Maynila. Tapos
nag-alaga ako ng baboy, tapos nagtindahan ako doon. Yung pagkalabas sa akin yung tindahan na yun dati, nakilagay lang kami. Diyan ako unang nagnegosyo. Ganda talaga ng bahay, presko. Dati yung unang vlog ko nito, binububungan. Ngayon tapos na, paluan na lang, palupo. May kapitbahay na sila papa. Muay. Dapat pinapausukan niya na yan. Matagal to itong anahaw. Ano yan? Prituhon mo to. Gawin ay. Ari ba ka na sa balita dati? Naalala din nila. Ano to? Saka siksik pa ito. Amoy. Amo talaga. Ganda. Punta ako dun sa tindahan. Ano sila papa? Dito ko dati nagtinda. Pakita ko sa inyo. Dito kami namin dati tumira. Kasi dati nagtitinda sila tapos nag-abroad. Bakante itong tindahan na to. Dito kami tumira. Dito kami tumira na amin. At diyan kami nagtinda. Bago kami pumunta sa kanila. Itong tindahan na to. Pati rin dyan, no? Nagtinda rin ako dyan. Kapatid ni mama. At dito si Bonjing. Yan. Muna eh. Ang ganda ng bahay. Yan. Siya mayari, si Bonjing. Yan. Pwede nang lipatan. Magkano na gastos? 15. Yan yung karpintero. 15 lang, magbasa ng 15? Kung nagbayad sa ano? Lalong magasto. Lalo. Matipid na. Pares mo na ako dating balita. Ano? Pintaran mo sa bulo. Kapariyo. Parehas. Natiris ka lang talaga. Oo. Pares talaga. Pintaran mo ng bulo. Masad na kaya contract. Oo. Siyang contractor lang eh. Ay, may siminto na pala oh. Amo siminto? Basod. Amo basod. At yan yung kasama ni Pamagawa. Bayan lang. Amo ay. Si amo. Pinsan ko. Tulad niya no. Tulad gagawin ko diyan sa lupa ko. Doon banda. Kasi di pa namin sinusukat. Yan, may kubo na diyan, kapatid ni mama. May mga kulong na pato. Ako mag-aalaga rin ako doon ng ano, pato. Saka mga manok. Kaso inuuna ko muna yung pagpagamot kay Ami. Kasi kung unahin ko doon yung plano ko diyan na maggawa ng kubo, wala na akong pang budget kay Ami kasi yung sa challenge nga natin ay na ano na lang 20 na lang yung natitira. Mababawasan pa namin na Maynila. Kaya paubos na talaga. Paubos na, kaya kapag ano may kumukuha sa akin na ma-extra natin mag-drive kung ano-ano pinapasok ko, kailangan ko ng budget. Misura ninyo? Dapat misura? Paryo kita eh. Wala pang ulam. Ah, dami ng tinda oh. Papalago na.
na po yun. Ang pa-support po. Pwede nyo, nakailang upload ka sa bahay mo na yan? Ha? Ito pa lang. May upload siya. Si Bunjing. Pwede pa-support po ng ano niya, ng vlog niya para ma-monetize. Hindi pa monetize, no? Para makasahod na rin. Ano lang yun? Parang maunahan pa siya ni Baby. Bebe! Yan, pinsan ko. Bio! Mahiyain. Kapatid, ano? Anak ng kapatid ni Papa. Tumingin! Tumingin ka! Bebe! Ay, ito yung timbangan ng te? Oo. Cute. Tumingin ka! Yeah. Mahiyain to eh. Hello, sorry. Tumingin ka nga! Ayaw. Ayaw kong... Hindi nga nakatira. Doon. Saka na ano sa kopya? Siya si... Si Bebe. Oh. Kala mo. Kailan mo si Papa mo? Hindi ko Di. alam. Di siya uwi ngayon? Hindi ko alam. Dami ng tinda mo ma. Mas marami ng tinda mo sa tindahan ko ah. Ha? Dami na talaga. Yo, graduating ka na rin ngayon. Hindi. Second year. Si ate mo yung graduating. Hindi. Ko fourth year. Fourth year. Ikan siya gatos. Ha? Wala. Wala akong sintabo. Ayan, balik na muna ako dun sa bahay. At update lang natin yung kubo ni Bunjing. Malapit na matapos. Ano na lang pala yun? Palupo. Palupo na lang. Ah, nakauwi na ako. Mas bumili na ako ng ulam namin ngayon. Talong. Nalagyan ng itlog. Ganda ng bahay ma. Mapakita ko sa iyo na i-editin ko. Naalala mo yung dating bahay namin na kulay blue nung bininyagan natin Baby? Ganun mismo. Mas maliit lang yun. At hanapin ko yung ano, hanapin ko sa Facebook ko yung bahay na dating bahay namin na sinasabi ko. I-attach ko. Perfection na lang yun. Para makita nyo. Kasi parehong pareho talaga. Presko. Kasi dati nung nagpabinyag ako kanyan kay Bibi, kasi si Bibi, doon yung pinanganak sa Maynila, tapos umuwi kami doon sa bahay bininyagan. Nagkatay ako ng 100 plus na kilo ng baboy. Nag-alaga ako ng baboy. Tapos 3 baboy yung dati na pinaalagaan ko kay Papa. Nasa Maynila ako nagpapadala ko sa kanila. Tapos may 3 akong baboy. Nung nanganak si Ami, bininta ko yung 2. Yung isa pinatira ko kasi para ako pag bininyagan si Baby panghanda. Pakita ko sa inyo yung ano, yung dating bahay namin. Dahil nung nagbagid nasira. At pa-support po sa channel ni Bunjing. Sabi niya kasi i-vlog ko raw yung bahay niya. Ayan, nagpi-prepare sa amin ng ulam namin. Yan. Ma. Ito, dami naman yan ma. Pwede na yan. Ang dami yung tanong.
Baga, almusal ko bukas. Yan. Pinapakuluan muna yung talong. Masarap sana inuhaw. Dami ito ano. Yung iba, ba't ginaganyan? Tinatanggal nila yung balat. Saan hindi na tinatanggal yung balat? Nagahin siya ng ulam namin. Kunti na lang sangkap ko pala dito. May tuyo. Mantika. Ito. Panlagay sa ano, sushi. Sushi. Excuse me. Dagdag ko to dun sa vlog ko. Ensalada sana, wala kasing ano, walang kamatis. Kanina, tanghalian, inulam nila repolyo. Repolyo kanina, tanghalian. Pinili ko ito kahapon. Tapos kagabi, inulam namin ay adobo na sitaw. Sarap! Baka kunti yung kanin. Malakas kumain pag ganyan mga ulam gulay. Mag-edit muna ako. Balikan natin sa pag nagluluto na. Yan, magsasalang na si Ami. At tinitingnan niya kung may uhod. Masilan ako sa pagkain. Pag ganyan, pag alimbawa bumili nga ako gulay sa labas, parang di ko, siyempre may uhod kasi yan eh. Alam yan ni Ami. Kahit ako, hindi naman ako masyadong bumibili ng mga lutong gulay. Pag gulay, mas masarap magluto ng sarili. Hindi kayo mahilig magbili-bili ng ano, luto na ulam. Pero kung nagmamadali, yun. Kasi mas nakakatipid pag ano, yan, 50 pesos lang yung ano, yung talong. Abot na yan bukas, almusal na. Edit mo na, ito yung opisina ko. Yan yung opisina ko. May ini-edit ako. Ito. Sa amin nagluluto. Ako nag-i-edit na. Yan, mantika. Kunti-kunti lang. Papainitin. Sinisip-sip man. Tulad yan, meron. Jackpot. Naalala ko tuloy nung pagtingin ko nung ulam, ganyan, gulay, tinitingnan ko talaga. Kahit luto na yan, kahit kakainin ko na lang, tinitingnan ko talaga yan. Unang halang, wow, mga paborito ko. Naalala ko ng painanti pa ako sa ano, yung sa Pasig. Yung araw-araw kong ulam, umaga, tanghalian, gabihan, kasi mura lang. Sabi nung may kantin, isang linggo na lagi yan yung ulam mo. Paborito ko ako yan. Itinitipid yung pera at delay yung sahod namin. Tapos hihingi lang ako ng sabaw. Okay, nagod na yun. Yung talong, 5 piso lang. Yung kanin, 6. Noon pa yun. 2010 ata yun. At yan, balikan. Balikan natin yung niloloto. Wow! Sarap. Excuse me.
Sarap ng luto. Mga simpleng ulam lang. Mga tipid-tipid lang kami pero masustansya yan. Ayan, mga diskarte lang sa ano. Pagpapamilya. Ayan mo pa ako bukas. Bago pumasok. Kaso parang mauubos ang kanin yan. Ibabaw mo na ito. Ha? Ibabaw mo na ito. Bago tayo matulog, magsaing ka na. Para bago kumalis, kumain muna ako dito. Pinitin ko na lang. Gagawa ko ng sausawan namin ni Ami. Sili. Hindi pa kasi nagigisa, di pa nagagawa. Gigisahin ko eh. Sili. Para masarap. Ang kainan. Plus tuyo. Mayroong kalamansi, ma. Magkisuya ako. Ito, ika na. Ano yan muna? Oo, hindi pa ako magugas ng kamay ko. Mamaya pa ako. Lagyan ng kalamansi. Okay mo muna. Okay pa yan, okay pa to. Okay pa to. Ay, kunayan mo. Okay pa to. Kunayan. Ano pa na daw? Eh, wow! Ilang sala na lang? 5. Bibi, para may bibili, Bibi. Balik mo. Higit ako. Kain muna. Paparami yung kain ko. Sabay mga kayong pagkawan. Sabi mo po nung ito ko sa limang t-shirt tambay sa kayo mo. Daman so. Diyan naman so kami pangutang. Pamalapit ko yung danda naman so. Kain po. Kain tayo, kain. Nag-pray ka na na. Bao. Isa lang. Sabay manghang. Toyo. Isa lang. Kain po. Kain po tayo. Kamu nagkaon na kamo? Anak. Dito ma. Nyaman. Mana nang kulit yung pinuha ko. Pinang. Para sa inyo. Uy, tiyara ko. Naman. Magkulong hang, ma. Bulong hang. Pero wala ko tara. Ano ko man? Ikaw na. Gusto ko tayo. Wala. Kanin. Kamu, kuha nagkaon na. Yuna, ano? Nagkaon ka mo?
Sinanda bagas no sa ako mga award. Nabayag ka? Ako wala akong mga award. Uy! Sinanda mo? Ano kanina? Saan? Bebe, gulay bebe. Gulay na. Wala nga naman. Walang ang talaga ng sili. Kahit kalo Ayan po, at tapos na kaming kumain kasi amin nagdala ng tindahan. Nakapahinga muna ako at may editin pa ako. Yan. Sarap. Sarap pag gulay talaga. Mas magana akong kumain pag gulay yung ulam. Samantalang dati kung nung hindi pa yung ganito yung katawan ko. Karne gusto ko to yung taba. Ngayon nung biglang lumubo. Lumubo yung katawan ko eh. Ayaw ko na ng mataba na karne. Mag-edit mamaya-maya. Pahinga muna. Pahinga ko muna ang mata ko. Ayan po, hanggang dito na muna ang vlog na to. At sana panoorin yung mga upload ko. Support po ng channel ko, mga channel namin. At bukas, parang maglalatag na kami ng bakal dun sa bahay ni Tricia. Ayan, ingat po kayo palagi. Bye-bye!